Alright, that's 1 hour and 8 minutes ang biyahe natin for 42 kilometers. Breakfast muna tayo. Ganda dito ng view. As of posting this video, meron na tayong 869 subscribers. Alright, so let's make this road to 1K. Tara, sama ka sa trip ko. Yon, welcome back sa ating channel mga tol. Well, it's a weekend. Maganda yung panahon natin. Thank God sa magandang panahon. Yan, biyahe ulit tayo. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag road trip ano. So, eto na, ready na yung ating mga gadget para sa ating gagawing long ride. Alright, that's 1 hour and 8 minutes ang biyahe natin for 42 kilometers. Tara, sama ka sa trip ko. Yan, dito tayo pag-gasolina. Pag-gas muna tayo. Sinukli sa atin, no? Puros barya. Biyahe na tayo. Yan, tuloy na tayo sa biyahe. Thank you Lord sa magandang panahon. Sana wag tayong ulanin kapag nandun na tayo sa pupuntahan natin. Sana wag tayong ulanin para makakuha tayo ng magandang video ano, gamit itong ating Insta360 One X2. Yeah, first time nating magamit itong ating Insta360 sa long ride. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin for 38 kilometers 58 minutes. Ayan. Yan, breakfast muna kami. Iyon. Breakfast ride. Oh. Yan. Nakapag-breakfast na tayo. At tuloy na tayo sa ating biyahe. Yan. Goods na. $29 kilometers pa for 45 minutes. Yan. Dito tayo sa Pili Diversion Road. Ayun, okampo na tayo. Time check, it's 8:41. Dito na tayo sa may Hanawan.
Ito na yung papanik ng bundok. Alright. Ano yan? United Nation. Mga bata. Yun. Yan, papalik na tayo ng bundok. Alright. Ito yung pinaka maikli na mounting na meron invisible stick. Mamaya extend natin yan pag nandun tayo sa may taas na para mas wide yung kuha ng ating Instacam 360. Yun. Yun. Unti-unting gumaganda na yung view habang pumapanik tayo sa bundok. Aralan ko na nga nila yung ano ang mga tuutaralan ko na kaya din ang gaya na itong overlooking.
Kalabaw oh. Naligo sa putik. Naligo sa putikan. Ayun, nasa tuktok na. Nasa taas na si Insta360. Yan, nasa tuktok na tayo ng bundok. Yan, dito tayo ngayon sa may Concept. Sa may Hibiscus Camp o Campo Camarines Sur. Overlooking. Kasama ko si OPR, si Commander. Tingnan natin kung anong pinagkakabala ni Commander dito. Mukhang may nakita naman na bibilin. Noy, bantayan mo Noy. Takang bariachan. Ayaw. Bantayan mo lang. Yan. Ano meron dito? Violet na to. Ano ba kala kong juice? Ha? Ano juice yan? Vita Plus. Vita Plus? Ito to na. May baby dyan. Oh, yung mga mami. Anong ano dito? Anong kakanan dito? Yan lang. Oh, may kainan dito. Ano dito? Overlooking dito. Oh. You know? Ganda dito ng view. Yan. Ganda pala dito. Overlooking. Yun.
as of posting this video, meron na tayong 869 subscribers. Alright, so let's make this road to 1K. Ayan. So itong ating biyahe, gawin nating road to 1K ka nga, no? So maraming salamat sa mga subscribers natin at sa patuloy na sumusuporta sa ating channel. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, yan, please consider subscribing sa ating channel, Patotoy Trip. So maraming salamat sa inyo mga tol. Tara, sama ka sa trip ko.